All right. Good morning po sa inyo lahat. Actually, kagigising ko lang, sabi ni Charly, pwede na daw mag-interview. Sabi ko, oh sige, King. Magandang umaga, Charly. Kumusta dyan sa Australia? Nasaan ka ba ngayon? Saan sa Australia? Isa pong mapagpalang umaga sa iyo, Sir Pau, and we are here in Sydney, Australia. So, dito po ginanap yung laban and abot biyaya natin pangin. Mabuti naman po dito ngayon. Okay. At kami. Sobrang, hindi ko alam kung napanood mo yung mga, sobrang saya ko talaga nung bandang huli na tinawa mo ng solid na kaliwa. A barrage of punches that doesn't have any direction at all. Boom! Counter! And he's down! Paul Fleming is down! For the count! And he's gonna get TKO'd! He's down! Boom! Sabi ko na counter ng counter may babaksak eh. Fleming not answering TKO! Stop it! Charlie! Boom! TKO! When you punch him sa left side ng bumagsak siya, alam mo na hindi tatayo, alam mo na natapos na. Well, how did you feel during that last punch na talaga bumagsak siya? Alam ko na solido at tinatimingan ko talaga kasi inaral namin yung suntok. Hindi lang isang tagal, no? Isang buwan, inaral namin ni Coach Delpin na ganito. Kapag ito ang tumama, ito. So, follow up na. Kaya may baon talaga po. Dapat na just yung oxygen. Kumbaga na dayo ako eh, di ba? Ako yung alam na namin na hindi kami manalo. Kahit puntos-puntosan ko, nulad ng ginawa ko. 8 rounds, kung ganun lang gagawin ko. Hindi, alam kong hindi mananalo kasi sinabihan na kami. Mga judges, hindi nga nung sa PRISCON, hindi nga pumunta yung sa timbangan. Wala eh. Gusto kausapin ni chairman or ano. Wala. Tinago. Kausap. Ganun namang labanan. But, inisip ko, sabi ko, yung everything you need will come to you in the perfect time. Just wait patiently. Mahaba lang yung paghihintay ko to brown skin. But, isang maganda nun kasi, pinag-insayuhan mo yung determination, sabi yan ng Panginoon, nandun na, sabi ni Coach, Tol, ikaw yung number one, walang makatalo sa'yo. Ang daming mga, yun na sinasabi sa bawat corner, pinapakinggan ko sila, sabi ko, hanapan ko lang Jim Pro, kasi hindi naman yung laro ko ang laro ko, ganun eh. Kung gagawin ko yun, kung putos-putusan ko, malabong, manalo talaga kasi yung scoring out talaga, so nag-change ako agad yung kahit tumama or ano siya, basta sige, kung matumba mo po okay, ganun. At buti na dali din nakuha din natin. God has found a way talaga for you to win. Pero sa akin pare, ang ganda ng ginawa mo, ang bibilis ng mga putusan. I was really surprised with that score. And yung pala, alam mo na pala yung mindset mo, ganyan talaga dapat, no? Pag dayo tayo, kahit alam natin na lamang tayo, kailangan, as much as we can, kailangan patumbayin natin. Sobra, you gave us yung performance mo doon para sa akin, you adjusted. Nakita ko nga, talagang sumusugod na sa Charly. Parang talagang gustong-gusto niya makuha itong panalo na to. And you did. Alam ko marami mga Filipino din na sumuporta sa iyo doon. At yun, ngayon, after that, what's next? Pag tapos ng laban na yun, IBO Eliminator, World Champion, malapit na! Ito yung pinapangarap natin sa iyo. Ang next po, kung ano po yung magandang opportunity na ibigay sa atin, kunin natin. Tuloy-tuloy pa rin yung training. Huwag mawala sa focus. Kapag ikaw ay nasa top ka na, dapat yung focus mo kung paano ka nagsimula, dapat ganun. So, tama. Tanungin natin na ako, sabi ko kung ano yung, paano ako, yung hunger mo ba nung nagsimula ako, ganun din na nandito na ako sa top. Wow. Very inspirational. Alam mo, hindi lang yung hunger mo kagaya na sinabi mo. And I just wanna ask you about this. Yung hunger,
Pati yung stamina mo, simula round number 1, simula round number 12, sabi nga ng mga tao, pang championship talaga yung ano nito ni Charly. Charly, ano pa sekreto? Paano lagi nga mga Filipino at lagi yung mga boksingero, laging stamina ang issue, pero ikaw at 34 years old, parang kang 24 ang stamina mo. How do you do it? Una, by God's grace po talaga, biyaya lang po talaga ng Panginoon. Nagawa ko pangalawa sa training, yung determination, yung focus, at yung pagdala ng hangin. Nandun na po lahat at inisip po din, malaking impact din po yung ano, nandun yung chairman, nandun si chairman, yung bagong malaking tulong din po yun. At saka makikita mo yung tumatayo na eh. So, it depends on the boxer lang talaga kung paano niya i-handle yung situation na nahihirapan siya. Kasi nahirapan ako actually kung paano ko patamaan ng sobrang lakas na hindi makatayo, mabagsak. Pero hindi ko matamaan ng Si Fleming, nagtitraining na sila. Matagal na in-extend na yung laban namin. Kina-cancel. Ang dami nilang mga strategy at alam na namin yon. Kasi ganun ang gagawin nila. But si coach at team hindi nawala ng focus. Dapat hindi ka mawala ng focus eh. Sabi ko, pati dito, ang daming ginawa na parang maano lang kami. Dapat, sabi ko, nung nakita ko yung mga belts, Sir Pow, sabi ko, sa akin na yan. Yun talaga yung ano you ko. Claim alam yung, grabe yan, yeah, no? Akong belts yung IBF. Ang ganda ng lagalan. Sabi ko, billionaire ka eh. Alam mo yun? Ganda. Ang ganda. Yan, ang ganda. Sabi ko, tapos sabi ko, akin na yan. Tapos, sinabi ni Lincoats dun sa ano, sa Charly yan na belt, sinabi niya dun sa yung presidente ng ID. Ang manager ni Fleming, nagulat sa, alam mo yung, ganun yung ano ba, but ako, inside sa puso ko, sabi ko, akin to. Yeah. Hindi ko lang sinasabi. Kasi diba nga po, but, you know, bilang isang boksingero, may mga karakteristik tayo na kahit ikaw na lang, huwag mo nang huwag mo ang yung gagawin mo, but ipakita mo sa taas ng ring. Ako, ganun na po eh. Yes. Kaya kong mag-adjust kung puntos-puntos kaya ko. But kung hindi na kaya sa puntos-puntos kung, kasi iniisip ko, hindi ko kaya puntos-putusan si Fleming. Kasi alam kong abot ng ramta, talunin ako. Oh, kahit tingaw lamang sa puntusan, mahirap pa din. Ang ano ko, ano talaga, ginagamit ko yung amateur style na pro style na suntok ka tapos counter. Sabi ko, kung mabagsak mo ako, okay, tatayo ako kung makatayo. Kung hindi, ganun. At ginagamit ko pa rin utak na hindi laging natatamaan. Yeah. Siguro pa, yan lang yung mga dito lang sa okay nga, paano ko walang tama eh. Si Fleming, magayong mukha eh. Nakita ko kagad, may tugo yung ano. Sabi ko, lamang ka sa score. Kaya gulat ako nung nakita ko. Anyway, Charly, I know I've always been a firm believer and di ko anong naririnig mo sabi ko, you belong outside, you belong on the top level boxing. Sabi mo nga, you know, that's my belt. Ako sasabihin ko, you belong in there and you belong on the top tier. Tatanungin ko na rin, although alam ko baka hindi ka magsalita, pero baka may target ka na boksingero dun sa 130. Kasi I think, meron ka ng rights na magsalita because you have now 5 belts? Opo. Meron ka ba target Opo. Na gusto mo makalaban? Ito mo, Sir Paul. Ako, I'm ready po. As a boxer, as a fighter, kung chance na ibigay sa amin na world championship, kunin namin. So, wala, hindi ko kilala masyad mga, siguro yung ano, basta. WBA, suot mo eh, oh. WBA champion. Isakit sa tiyap eh, dito. So, ako, Sir Pao, kung ano yung ibigay sa akin na kalaban sa amin, coach, pag-aralan, at basta kukunin namin kasi minsan lang yung opportunity at walang excuse. Thank you.
At sino yan? Alam mo yun, hindi naman sana may pagmayabang ka bagamat yung opportunity. Tama yan. Kung ada. Itong, alam niyo po ba, itong sa Australia, mayroon parang WBC Silver World Championship sa Italy. Sa totoo. At pinili namin ito kasi nauna ito. Late na yun. And then, ito, biruin mo, ito din, ang dami ding opportunity. Biruin mo, apat, lima. So, ito pa na. Kung usap kami ko. Sabi ko, ang panalo natin, alam na namin na knockout. Kahit sino, kahit yan nakatibat. Sparring, nag-sparring tako ng dalawang bases dito, yung kay dating form champion. Kung, is from Ireland, and then the other boxer is from Australia, 80 kilograms, 78 6-1. Pa kami niyan, puntos. Yung sparring ko, movement, sabi nila ganito, pagdating sa laban, iba yung kasi baka pag-aralan ako eh. Alam ko na, matalino ka eh. You're not only smart, you're a hard worker. And that's why sabi ko, grabe, may mga nagsasabi na, of course, 34, medyo late na. Sabi ko, hindi, iba yung disiplina ni Charly Suarez. And I'm sure you're gonna get a lot of opportunity. Pare, lalo na yung IBO, lalo na sigurado kailangan ng knockout dyan pagpunta mo ng South Africa kung sakaling dyan kayo papunta. Siguro, I don't wanna keep you, kasi panalo ka. May ano bang celebration ng isang Charly Suarez pala? Bago kita na pag-shout natin. Paano kayo nag-celebrate? Parang hindi ka naman lasing. Uminom ba kayo? Kumain ba kayo? Uli, alam mo, Sir Pau, ako, sabihin ko sa inyo, after ng fight, sabihin natin na, sabihin ng nakikinig, ano ba to? Masyado namang religyoso. But ako, I'm worship the Lord. Nag-worship lang ako sa Panginoon. Papasalamat ako, nagmumuni-muni ako, and then, tinitingnan ko yung gato ko, pinitib ng Panginoon na, gawin mo, wala akong cut. Wala akong mas... Pogi pa rin, sanaga, linis? Wala. Nasalamatan ko sa Panginoon. Kaya sabi ko, mayroon talaga akong purpose. Amen. Thank you. Pero, sa lahat ng mga viewers, may kanya-kanya po tayo mga belief, but, I respect you. Ang yung sa loobin ko lang po na kung paano po ako after the fight, hindi po ako uminom, wala po akong, dito lang po ako sa kwarto, kumain lang po, and then umuwi, pahinga, tapos sasagot ko yung mga message na nag-message, congratulate, tumawag na mga important, yun lang po, simple, even sa pagdating sa Pilipinas, gawin lang simple yung buhay, kung ano man yung sino ka, ganun lang. Sobrang humble mo bro. Actually, sa mga followers ko, si Charly pa nag-remind sa akin, oh, boss, sir, gusto ko parang ito, grabe, champion, and he's reminding me, usually, pag mga champion ng ganyan, lalo na ako, I'm just a vlogger, hindi masyadong napapansin, so thank you so much. Siguro, I'll give you a chance to pasalamatan pa lalo lahat ng tumunong sa'yo, mga nagtiwala sa'yo, yung buong Pilipinas na pinasaya mo, you're next, you're gonna be a world champion, Charly. I know it, and I'm so happy for you. Una, sir, I present the Lord for giving me strength and victory last night. And to Philippine Army, Lieutenant Romeo S. Browner, Lieutenant General Romeo S. Browner, and forces, to all on forces of the Philippines, and PNP, General Gerard Sinas, na porta din sa akin, to my family, to my team, Bispir Promotion, Sir Robert Hill, Ma'am Kukay Lorde, at sa lahat ng mga prayer warriors ko, at to you, Sir Pau, alam mo, even na hindi tayo nag-uusap, nagpapasalamat ako sa iyo kasi kapag nag-uusap tayo, yung matagal na tayong parang nag-uusap din. Thank you for your lagi nagamit ka sa amin, sa mga atletang Pilipino, lalo na yung mga hindi nakilala, na makilala through your channel, papalain ng Panginoon. Sa lahat ng mga kaibigan ko, thank you so much. Sa lahat ng mga sponsor ko, tumutulong. Tumutulong lang sa akin. Thank you so much. And yun, sa
sana patuloy niyo pong suportahan ng mga ano katulad ko pong mga boksingero. Alam naman po natin na mahirap po talaga ang boxing. But suportahan lang po natin pati ang lahat ng mga vloggers kasi ginagamit po sila ng Panginoon na i-promote yung mga atletang boksingero. Kasi kung wala yung mga vloggers, wala po eh. Paano, hindi naman lahat may gift. Yung gift nila. Ako, pali ako eh, hindi ko gift yung mag-vlog-vlog ako, edit-edit, parang hindi ko linyada. At wala po sa, but thank you to you Sir Pau dahil may gift ka na ganyan na ibahagi sa akin. Thank you so much. And yun na po. Dahil po tayo ng ating Panginoon sa lahat ng mga naniniwala sa akin, sa mga hindi naniniwala, thank you so much. Sana maniwala kayo. Kung hindi kayo maniwala, marami din po salamat. Maniwala na lang po kayo sa iba ng mga boksingero. Okay. Para susunod na generation. Ganun naman po ako eh. Masaya ako na may hihikit pa sa atin, sa akin, na may mga ma-encourage ka ng mga young generation na boxers na susunod sa atin. Kasi alam ko na itong pagiging boksingero ko, panandalian lang po ito. 5 to 4 years. Kung hindi po ako tandaan po natin na dapat maging okay po tayo sa lahat ng ating nakasalamuha. Maging humble lang po tayo. Maging humble like a dove, wise like a serpent. Maging po tayo ang characteristic natin. Kasi kahit kung saan tayo dadalhin ng ating kung saan tayo dadalhin sa ating buhay, at least yung mga tao may nakatingin sa'yo, mayroon tayong isang alaala na hindi nila malilimutan kung ano ang ginawa mong kabutihan para sa kanila. Ngayon po. Grabe, tuwing kausap kita, I always feel inspired. You're truly a King's Warrior. Salamat, congratulations. And I'll see you soon back here in the Philippines. Salamat, bro. Sir, thank you so much, sir. And keep in touch. Powcast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell.